sa Pangasinan. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Mga nakalap na impormasyon, balita sa taong bayan, pagsiyasat sa mga kwentong may pinanggagalingan, paghimay ng mga isyu at detalye na bumubuo ng pampublikong usapin, eksaktong impormasyon, detalyadong balita, komprehensibong diskursyon ng mga isyu at mga matalinong paghimay sa mga usapin. Ito ang Aligwas Pangasinan Ilocano. Balita, talakayan at serbisyo publiko sa radyo. Aligwas Pangasinan Ilocano. Samahan ang maestro ng balita at impormasyon na si Jonathan Ortega. Aligwas Pangasinan Ilocano. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6:30 ng gabi. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Aligwas Pangasinan Ilocano. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Maligwas ang alam, Pangasinan! Muli po nagbabalik ang programang maghahatid po sa inyo ng mga importanteng impormasyon at mga maiinit na balita at issue na dito niyo po maririnig sa programang API, Aligwas Pangasinan Ilocano. Siyempre makakasama niyo po ako mula alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Kasama rin natin sa ating technical control ang ating co-pilot ngayong araw, si sound engineer Nixon Dakal. Masantos ang araw at si kayo namin kapaborito. Ngayon po ay araw ng Biyernes, May 9, 2025. At syempre, ilang araw na lamang ang ating binibilang. Ilang tulog na lang. 2 tulog na lang. At May 12, 2025 na po. Yan ang pinakakaabangang national and local elections na gaganapin po sa buong bansa. At muli tayo naman ay mamimili ng ating mga national leaders gaya ng mga senador, mga kongresista, syempre ang mga party list, at syempre ating mga local leaders, no, sa probinsya, sa mga lungsod at bayan, sa kanya-kanya mga lalawigan. Pero before that, mga kapaborito, babati muna tayo ng isang congratulations, no? Habemus Papam. Ibig sabihin yan ay meron na po tayong bagong Santo Papa na mamumuno sa halos 1.4 billion Romano Katoliko sa buong mundo. Sila po ang magiging head of state dyan po sa Roma, sa Vatican City. At ang napili po ng mahigit 130 kardinal mula sa iba't ibang bansa sa buong mundo ay isang Amerikano na nagsilbi bilang arsobispo, pari at kardinal sa bansang Peru. No?
Siya po si Cardinal Robert Francis Prevost, ang ika-267th Pope. No? Siya po ay binigyan ng pangalan na Pope Leo the 14th. No? Pope Leo the 14th. Ayan, siya ang dami na, no? Ika-267th Pope ng Roman Catholic Church. At syempre tayo po ay nagagalak, no, dahil sa loob lamang ng 2 araw na conclave ng mga kardinal ay nakabotok sila kaagad, ano? Parang hindi sila nahirapan, ika nga. No? Si Pope Leo the 14th ay ang pinakaunang American Pope, no, sa kasaysayan ng Roman Catholic Church. At siya rin, no, ang pinakaunang Augustinian Pope, no. Ito po yung mga Augustinian friars. At naniniwala ang maraming Romano Katoliko nga na ipagpapatuloy nito, no, ang mga nasimulan din ni Pope Francis, nila Pope Benedict at ni Pope John Paul, syempre. At tuloy-tuloy naman ang evangelical mission ng ating simbahang Katolika para mapalawig pa ang ating pananampalataya. No? Bagamat syempre may pagkakaiba-iba rin ng paniniwala, relihiyon sa buong mundo, alam ko magkakaroon naman tayo ng pagkakaisa, no, bilang tao. No? At pagrespeto sa mga relihiyon na atin pong sinusunod. Siyempre mga kapaborito, kamusta naman? At nalalapit na rin ang Mother's Day. Kailan ba ang Mother's Day natin ngayong Mayo? Itong darating na linggo na ba? Siyempre wag nating kakalimutan, no, batiin ang ating mga minamahal, no, na mga ina ng isang Happy Mother's Day. Dahil kung wala po sila, no, wala po tayo dito sa mundong ibabaw. Ang ating mga ina ang nagsakripisyo na dalhin tayo ng 9 na buwan sa kanilang sinapupunan, no? Kaya talagang they hold dear to our hearts, no? At mahal na mahal natin ang ating mga ina. Sa June naman ay Father's Day, no? They're also syempre equally important sa ating mga buhay, no? Sila ang mga tinagurian namang padre de pamilya, haligi ng tahanan, no, na siyang laging nagtataguyod, no? Bagamat sa mga panahon ngayon, no, marami na rin pong mga nanay ang nagiging breadwinners, no? May mga single moms, 'di ba? Kaya saludo tayo, no, sa lahat ng mga ina diyan, no, na nakikinig, nanonood sa Facebook, no? At kahit hindi ako nanggaling sa iyo, I want to thank you. No? Thank you sa lahat ng mga mothers diyan. Siyempre yung mga nanay, sila ang mga nag-nurture, no, na mga kaibigan nyo, mga politiko, di ba? At siyempre, I'm sure proud naman ng ating mga nanay sa kanilang mga anak, di ba? At siyempre mga kapaborito, dito sa Pangasinan, namataan yung makakapal na ulap. At siyempre yung thunderstorm o yung biglaang pagkulog-pagkidlat, delikado po yan. No? Kaya pag kayo po ay nakaramdam, no, na mayroong biglaan, kasi yan, mabilis mag-shift yan mga kapaborito. No? Kaya kung kayo po ay nasa bukid, at napansin nyo na biglang kumulimlim at kumukulog, kumikidlat, bumalik muna kayo sa inyong mga tahanan o kaya ay magkubli kayo, no? Para hindi po kayo tamaan ng kidlat mga kapaborito. Alam nyo, kakaiba na ang mga panahon ngayon. No, may mga lugar na nga po ngayon na dati disyerto, ngayon ay umuulan na, binabaha at minsan nag-i-snow pa. No, gaya dyan sa Saudi Arabia. May region dyan sa Saudi Arabia, no, nag-snow. Kaya nakakagulat. Ito nang marahil yung epekto ng tinatawag siguro nilang climate change o unti-unting pag-init, no, ng temperatura ng mundo, ng Earth.
dahil po na rin no, sa napakalaking carbon emissions, no, pagkabutas ng ozone layer, walang habas na pagputol sa mga puno, no, at mga construction, no, pagkaroon ng industrial areas, at syempre yung ating pagkonsumo no, ng iba't ibang mga artificial products, no, mga kapaborito. Tapos sinusunog natin yung mga plastic, yan ay nagko-contribute sa global warming, no? Kaya unti-unting tumataas ang temperatura. Kung maalala ninyo, 'di ba, ilang araw, ilang linggo rin tayong nag-suffer dito sa Dagupan City at sa buong lalawigan ng Pangasinan dahil sa init ng panahon na ating naranasan, no? At yung tinatawag nating heat index. Pero itong nalalapit na halalan sa May 12, no, nagpalabas po ang ating Pag-asa, ang ating official weather forecasting station, ng special weather outlook para sa 2025 national and local elections on May 12. At inaasahan nga po itong frontal system at yung easterlies ang magiging mga dominant weather systems na makakaapekto po sa buong bansa on election day. Ang mga lalawigan ng Batanes, Apayao at Cagayan ay makakaranas po ng maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot na rin po yan ng frontal system. Diyan naman po sa may Ilocos Norte, Isabela, and the rest of the Cordillera Administrative Region ay magkakaroon naman ng bahagyang maulap sa umaga at magiging maulap at may kasamang kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, no, sa the rest of the day. Ang easterlies naman, ito yung mainit po na hangin, ay magdadala po ng maulap na papawirin over sa Metro Manila at sa kalakhang and the rest of the country, no, sa buong Pilipinas. At magkakaroon naman ng posibilidad na magkaroon ng isolated rain showers or thunderstorms. Kaya kung kayo po ay pipila, no, magdala po kayo ng payong pananggalang sa ulan at init, no. Mukhang magkakasabay-sabay yung init at ang ulan, no? Kaya di bali mabilis naman itong eleksyon dahil sa automated elections. No, agahan na lang po natin at huwag na tayong maghintay, no, sa ating mga bahay ng kung ano man yung pinapahabol nilang pakurong. Si kayon talaga. Kasi alam nyo, no, sa history meron talaga mga may nagpapahabol hanggang sa last minute. Dati hanggang sa bisperas lang no, pero ngayon alam nyo, kaya may mga humahaba ang pila bandang alas 3, alas 4, alas 5, no, kapag naghihintay pa kasi ang mga yan hanggang hapon. Kung meron pang dadapo, no, na mga pahabol na pakurong. Pero alam nyo, mahigpit na ipinagbabawal yan, ano, ng atin pong Commission on Elections. At mamaya meron tayong balita na halos mahigit 400 na po na reklamo, kaso ng vote buying at mga pagsuway, no, sa Omnibus Election Code ang naipila na po sa COMELEC. At nasampulan na nga po, no, tuluyan na nga pong diniskwalipika yung pong isang tumatakbong congressman, ano, yung Congressman Sia ba yun? Dahil sa kanyang remarks, no, yung kanyang di magandang biro, no, towards sa mga single mothers. Alam nyo, kahit para sa kanila biro yan, syempre dapat maging sensitibo rin po tayo, no, sa mga sektor na tatamaan ng inyong mga biro. At hindi po magandang pakinggan, lalo kung may mga bata po sa audience, no, sa inyong mga caucus o meeting de avance, na isang iuupo, iluluklok sa pwesto, na isang pwestong kagalang-galang dahil gumagawa ng mga batas, makapagbibiro, no, ng mga ganyan. Meron po tayong batas kontra sa mga ganyan, no? At kung yung mismong mambabatas ay di ba, susuway sa ganyang klase ng batas, nako,
hindi na rin yan karapat-dapat na tumakbo. Kaya natuluyan na nga po na na-disqualify. Ano? At marami pang disqualification cases. Noong isang araw nga po, bumisita tayo sa may Binmalay at nagpila na nga po ng disqualification case itong si Binmalay Vice Mayor, no, Sammy Rosario. Itong petition for disqualification, no, kontra kay incumbent Binmalay Mayor Pedro A. Merera dahil po mayroon di umanong nagpadala ng video kay Vice Mayor Sammy Rosario na nagpapakita na isang nakaputing damit, no, na kamukha ni Binmalay Mayor Pedro Pete Merera at isa pang tauhan nito, no, ay nagpapamudmud di umano ng pera kapalit ng pagboto sa kanila. Pero syempre ito po ay nasa COMELEC na po at yan ay didinggin din po doon, no, at papatunayan. No, at sinasabi naman ni Vice Mayor Sammy Rosario, very glaring na po, no, yung pong ebidensya na ipipresenta po nila sa COMELEC against itong si incumbent Binmalay Mayor Pedro Pete Merera. At yan naman po ay syempre sasagutin din naman po yan ng inirereklamo at magiging dadaan naman po yan sa mga proseso, ano. At kamakailan nga lang po, no, nagpalabas po ng kautusan ng COMELEC na lahat po ng kandidato na mayroon pong disqualification or disqualification cases ay pansamantala po munang hindi iproproklama kung sila po ay sakaling nanalo. No, so hihintayin matapos kung mapatunayang guilty or not guilty ang akusado. Kung not guilty, tuloy po yung kanilang proclamation just in case silang manalo. Pero kung guilty, wala pong magagawa, pwede naman nila niyang ihabol, no, sa korte at doon nila pwedeng patunayan pa, no, kung ano yung kanilang pwede pang, syempre i-exert nila yung mga legal remedies, no. Karapatan naman po nila yon. Kaya syempre ngayong panahon na ito, no, very strict, napansin po natin, no, dahil yung meron tayong Commission on Elections, no, yung pong led by Commissioner Maceda, no, yung kontrabigay, no, yan yung isang branch ng COMELEC na namamahala, no, doon po sa mga reklamo kontra sa vote buying. Kaya stricto, no, stricto, maganda yung ganyan, yung mga ganyan developments po. At least makikita po ninyo, no, kung ano yung mga mga nangyayari talaga at ina-action na naman ng COMELEC, no. Bagamat alam ko siguro may mga botante diyan, syempre may mga maiinis, no, dahil inaasahan din nila yan. Yung iba namang kandidato sinasabi kunin nyo lamang po yan, pero syempre bumoto po kayo according to your conscience. Ako naman, hindi naman ako pwedeng, di ba? Hindi ko naman pwedeng sabihin sa inyo yan na kunin nyo yung pera dahil alam naman po natin na mali yan. No, vote buying and vote selling is illegal. No? Kaya kung ako sa inyo, syempre decision nyo yan. Bahala po kayo dahil karapatan nyo naman po yan, no? Kung nanalo yung nagbigay ng pera sa inyo at hindi maganda yung serbisyo niya, syempre kayo rin po ang magsasuffer dyan, no? Kaya importante, no? Kanina nga may nakita akong isang comment, no? Yung mga Pilipino daw ang galing-galing mag-bash, mag-comment, no, sa mga artista na nagkakamali o kaya performers, entertainers na nagkakamali. Sabi ng isa, kung ganyan ba kayo kasensitibo, no, sa pagpili daw ng inyong mga kandidato, di sana daw maganda rin ang kahihinatnan ng ating bansa, sabi. Isang comment yon, no, regarding po dito sa isyong kinakaharap ng grupo ng BINI. Siyempre, ang grupong BINI po ay isang public group, no? They're entertainers at nasasangkot sila sa isang skandalo, no? At hindi naging maganda ang reception ng ating mga netizens tungkol po dito sa kanilang pagbibiro, no, sa isang minor de edad na
di umano ay nagkaroon ng parang casual, alam niyo na, romantic relationship, no? At medyo hindi naging maganda yung audio. Bagamat hindi ko alam kung sino-sino yung mga nandun, pero nag-issue naman ng public apology ang mga miyembro ng BINI. No? So meaning to say, inaamin nila na sila ngayon at mga boses po nila. Pero syempre, tao lang, nagkakamali, no? Kaya humihingi rin po sila ng kapatawaran, di ba? Bueno, oras natin, alas 5:29 na ng hapon, mga kapaborito. Magbabalik po ang programang Api, Aligwas, Pangasinan, Ilocano, makalipas lamang po ang ilang patalastas. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not the pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Sa lahat na nakasakay ng jeep, tricycle, bus, alas 5:30 na, kapaborito. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Camille Villar, 66 sa Senado. 66 sa mga programang pangnegosenso. 66. 66 sa mga pagkakataong lumaki ang kita. 66. Camille Villar sa Senado. Political advertisement paid for and by Camille Villar, Masibay Street, BF Resort Village, Alondos, Las Piñas City, Metro Manila. Hey, ipawil tayo, letter femihiya, jaat konseho, adyan tagupan, na ilaluan tayo, tanapan piya ang letter femihiya, sikay number 1, inaligwas to syudad, femihiya, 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 ipawil at konseho, femihiya, femihiya, femihiya. Ilalaban ng tama para sa patas na serbisyo. Ang taong may prinsipyo. Councilor Red F. Mejia, number 10 sa balota. Camille Villar, 66 sa Senado. 66 sa mga programang pagsulong ng edukasyon. 66. 66 sa mga adhikaing pangkabataan. 66. Camille Villar sa Senado. Political advertisement paid for and by Camille Villar, Masibay Street, BF Resort Village, Alondos, Las Piñas City, Metro Manila. Ang kalusugan ay kayamanan, ngunit sa bawat araw, marami pa rin sa ating mga kababayan salat sa tamang serbisyong pangkalusugan. Karapatan ng bawat mamamayan sa Mangaldan ang mamuhay ng malusog at walang pangamba. Tayo ang solusyon. Suportahan natin ang mga programang pangkalusugan mula sa libreng gamot, serbisyong medikal hanggang sa mas maraming tulong kung may problema sa ospital. Ako po si Dr. Mark Stephen de Venecia Mejia, Vice Mayor ng Mangaldan, isang leader na inuuna ang kalusugan ng bayan. Itataguyod ang isang mas malusog na Mangaldan. Chito Samson, ngayon, Chito Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maaksahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ngay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chito Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisang manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok ang serbisyo. Halika na samang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups
to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimanggana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan, ah! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Gagraduate ka na, kapaborito? Sana all. Wow! Congratulations! Good luck sa inyong next journey, graduates! Be proud of what you have achieved so far and be grateful to your parents. Pagbati mula sa inyong kapaborito, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito! Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong patigan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Narito na si kapaboritong Jonathan Ortega. Masantos ang arang kapaborito. Nagbabalik po ang programang Api, Haligwas, Pangasinan, Ilocano. Ako pa rin po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Samantala, narito po muna ang mga balitang dapat niyo pong malaman ngayong araw ng Biyernes. COMELEC kontra Bigay na itala ang 400 ulat ng vote buying at vote selling. Palasyo minaliit ang impeachment complaint kontra kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Anak ng tendera, top 1 sa PMA Siklab Laya Class of 2025. At Cardinal Robert Prevost napili bilang kauna-unahang American Pope. Narito ng detalye ng mga balitang iyan. Umabot na sa mahigit 400 ulat ang natanggap ng COMELEC Committee on Kontrabigay kaugnay ng vote buying, vote selling at abuse of state resources. Ayon kay COMELEC Commissioner at CKB Chairman Ernesto Macedo Jr., naitala nila ang kabuang 439 na ulat na natanggap hanggang nitong Huwebes, May 8. Kabilang umano rito ang 268 kaugnay naman ng pagbili at pagbebenta ng boto, 130 pang-aabuso sa state resources, 41 kombinasyon ng parehong kaso.
Karamihan naman anya sa mga kaso ng vote buying at vote selling ay may kinalaman sa pamimigay ng pera, financial assistance at pamamahagi ng mga produkto. Sa iba pang balita, minaliit lamang ng Malacanang ang inihaing impeachment complaint sa Kamara laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sinabi ni Palace Press Officer Atty. Claire Castro na karapatan ng sinuman na magsampa ng reklamo, subalit sa kanyang pananaw ay walang pinaghuhugutan ang impeachment complaint na inihain ng Duterte Youth Party List laban sa presidente. Binigyang diin ni Castro na ginagampanan lamang ng presidente ang kanyang tungkulin ng naayon sa batas kasama na ang commitment ng gobyerno sa Interpol. Hindi anya pansariling interes ang ginawang aksyon ng gobyerno na pagpapaaresto sa dating Pangulo dahil akusado ito sa kasong crimes against humanity. Ang kasong impeachment ay inihain sa Kamara ng mag-asawang Ronald at Marie Cardema dahil sa umano'y culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust. Pinayuhan ni Castro ang Duterte Youth Party List na sa halip na impeachment, mas magandaan niya kung gumawa na lamang ang mga ito ng mga bagong batas. Sa iba pang balita, pinangalanan ng Philippine Military Academy o PMA ngayong noong Huwebes ang mga top performing cadets ng Siklab Laya Class of 2025 kung saan nanguna si Cadet First Class Jesse Ticar Jr., isang anak po ng isang tindera sa Quezon City. Si Ticar ay nagtapos bilang summa cum laude at ikaapat lamang sa kasaysayan ng PMA na nagkamit ng ganitong karangalan. Ayon kay PMA Superintendent Vice Admiral Cesar Bernard Valencia, humarap sa matitinding hamon ng buhay si Ticar, kabilang ang kahirapan at pag-a-adjust sa kanyang pag-aaral. Ibinahagi ni Ticar na ang kanyang ina ay nagtitinda lamang ng ballpen at sobre habang ang kanyang ama naman ay may kapansanan. Samantala, inanunsyo ni Valencia na simula sa susunod na taon ay isusulong ang bagong curriculum ng PMA na nakatuon naman sa teknolohiya at depensa. Kabilang sa mga bagong subjects ay cyber warfare, artificial intelligence, asymmetric warfare at drone warfare bilang paghahanda sa mga makabagong hamon sa pambansang seguridad ng bansa. Samantala, muling bumalik si dating Senador Manny Pacquiao sa sinilangan niyang bayan sa Kibawe, Bukidnon para pagtibayin ang panata para sa mga kababayan. Ipinakita naman ng kanyang mga kababayan sa Bukidnon ang 100% suporta kasabay ng taos-pusong pasasalamat. Sa harap ng kanyang mga kababayan, ipinahayag ni Pacquiao ang kanyang layunin sa pagbabalik sa Senado. Binanggit pa ni Pacquiao ang mga panukalang batas at plataporma na kanyang isusulong. Nakatuon si Pacquiao sa countryside development o pag-uunlad ng mga liblib na lugar upang mapabuti ang kabuhayan at kalidad ng buhay ng mga Pilipino sa kanayunan. Pangunahing bahagi ng kanyang advokasya ang libreng pabahay, pagsulong sa kabataan sa pamamagitan ng sports, malawakang access sa edukasyon, pagsasaayos at pagpapalawak ng mga infrastruktura tulad ng tulay, kalsada at koneksyon mula sa kahan hanggang sa pamilihan, mga malawak na serbisyong pangkalusugan, pagpapalakas ng kabuhayan sa pamamagitan ng mga kooperatiba. Ang pagbabalik po ni Pacquiao sa Kibawe ay hindi lamang simbolo ng kanyang pinanggalingan, kundi patunay ng kanyang layunin na ibalik ang biyaya sa mga komunidad na humubog sa kanya. Sa pamamagitan ng konkretong aksyon at mga programang direkta makikinabang ang mga napag-iwan ng komunidad sa bansa, ang layunin po ni Pacquiao na pantayin ang agwat ng pagunlad sa pagitan ng lungsod at kanayunan upang wala pong Pilipinong maiwan sa biyahe umano ng pag-asenso. Samantala, napili bilang bagong Santo Papa si Cardinal Robert Prevost, ang 69 anyos na si Prevost ay siyang kauna-unahang American Pope sa kasaysayan ng simbahang Katolika. Papangalanan siya bilang Pope Leo XIV
na siya magiging ika-267 na Santo Papa. Si Pope Leo XIV ay pinanganak noong September 14, 1955 sa Chicago, Illinois. Taong 2023 nang italaga siya ni Pope Francis bilang Prefect of the Dicastery for Bishops at Pangulo ng Pontifical Commission for Latin America. Samantala, ang dalawang bus driver naman ng Solid North Bus Incorporated ay nagpositibo po sa paggamit ng droga ayon sa Department of Transportation nitong Biyernes. Ang resulta ay mula sa mandatory drug test na isinagawa ng LTO. Samantala, patuloy naman na iniinspeksyon ng LTO ang mga natitirang unit ng bus ng kumpanya ayon sa DOTR. Sa balitang nasyonal, nananawagan naman sa bawat mamamayang Pilipino si dating Senador Manny Pacquiao sa gitna ng pangamba ng dayuhang pakikialam sa darating na halalan sa May 12 na tutulan ang anumang impluwensyang banta sa soberenya ng bansa lalo na mula sa China. Kinundina ni Pacquiao ang napaulat na paggamit ng mga Chinese troll farm at manipulasyon sa social media na umano'y dinisenyo upang impluwensyahan ang boto ng mga Pilipino. Ang pahayag ni Pacquiao ay kasunod ng nakababahalang ulat mula sa National Security Council at National Intelligence Coordinating Agency na nagsiwalat ng nagpapatuloy na state-sponsored disinformation campaigns na iniuugnay naman sa China. Kabilang dito ang mahigit 300 peking social media accounts na umano'y pinondohan ng embahada ng China upang manipulahin ang opinyon ng publiko. Sinuwalat ng isang investigasyon ng Senado sa pangunguna ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na may cheque mula sa Chinese Embassy patungo sa isang marketing firm na sinasabing nasa likod ng social media operation. Layunin nito na itulak ang mga kandidatong pabor sa China at siraan ng mga makabayang lider na nagsusulong ng mas matatag na depensang pandagat at mga patakarang makabayan. Binigyang diin ni Pacquiao ang pangangailangan na protektahan ang demokratikong proseso ng Pilipinas. Ipinanukala naman ni Pacquiao ang pagsusulong ng isang makabayang polisiya at suporta sa pagpapatupad ng bagong batas pandagat ng bansa, ang Philippine Maritime Zones Act, na naglalayong palakasin ang pagpapatrolya, palawigin ang proteksyon ng mga mangingisda at igiit ang jurisdiksyon ng Pilipinas sa mga pinagtatalunang teritoryo sa West Philippine Sea. Marinding sinabi ni Pacquiao na kabilang siya sa hanay ng mga kandidatong handang ipaglaban ang watawat ng Pilipinas. Sa iba pang balita, inilunsad naman ng National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL ngayong Huwebes, May 8, ang isang app na Operation QR Count 2025 na nagpapahintulot sa mga botante na mabiripika ang resulta ng halalan mula sa kanilang polling precincts sa Lunes, May 12. Ayon kay NAMFREL National Chairperson Lito Averia, sa pamamagitan ng naturang app, maaari nang mascan ng mga botanteng may smartphones na konektado sa internet ang QR code para sa election results sa oras na may paskil na ito sa labas ng polling precinct mga dakong alas 7 ng gabi sa araw ng halalan. Isasagawa ang pagpapaskil ng resulta ng halalan bago mai-transmit ang mga boto sa pamamagitan ng automated counting machines. Sa website naman ng NAMFREL, makikita ng publiko kung anong transmitted election results ang may kapareho na precinct results na ipinadala ng publiko sa pamamagitan ng pag-scan sa QR code. Sa iba pang balita, sa kabila naman ng edad, todo pa rin ang sigasig ni dating Speaker JDV sa pagsuporta sa kandidatura ng kanyang asawa na si Manay Gina De Venecia bilang kongresista ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. Kitang-kita ang dedikasyon ni JDV sa pang-motorcade at pangangampanya ni Manay Gina kung saan hindi lamang niya pinatunayan ang kanyang pagmamahal bilang asawa, kundi ang patuloy na malasakit sa mga mamamayan ng distrito na matagal niyang pinagsilbihan. Ayon kay Manay Gina, ibang klase ang pinapakita ni JDV hindi lamang sa kanilang distrito kundi sa buong bansa at maging sa ibang panig ng mundo.
Anya, siya ang tunay niyang inspirasyon sa paglilingkod. Dagdag pa ni Manay Gina, nakasama ang kanilang anak na si Congressman Christopher Toff de Venecia, nais nilang ipagpatuloy ang legasiyang iniwan ng dating lider. Isang pamumuno na nakaugat sa malasakit at tunay na serbisyo publiko. Sa gitna ng kampanya, mas lalong pinatunayan ni JDV ang kanyang makasaysayang kontribusyon sa bansa matapos siyang parangalan kamakailan sa pamamagitan ng pagtatayo ng Jose de Venecia Building and Museum sa Batasan Pambansa Complex. Ayon kay Speaker Martin Romualdez, ang gusali po ay hindi lamang alaala kay JDV kundi isang paalala ng kanyang mga prinsipyo, pagkakaisa, malasakit at kapayapaan. Pinagdiwang din ni Speaker Romualdez ang malalim na papel ni JDV hindi lamang sa pamahalaan kundi sa pandaigdigang larangan bilang isang statesman na nagsusulong ng interfaith dialogue at kapayapaan. Para naman kay Manay Gina, ang presensya at gabay ni JDV ay patuloy na nagsisilbing ilaw sa kanyang layunin na makapaglingkod ng tapat at may puso. Sinabi niya na ang mga turo ni JDV ang gabay niya hindi lang sa politika ay kundi rin sa personal na buhay. Samantala, knockout response pinakawalan ni Pacquiao sa mga kritiko. Boksingerong obsessed na bigyang oportunidad ang mga mahihirap. Ito ang pang-knockout ni senatorial candidate Manny Pacquiao. Hindi lamang tugon sa mga batikos kundi isang mensaheng iangat ang mga mahihirap maging tinig ng mga walang boses at patunayan na kahit ang pinakakaraniwang Pilipino ay maaaring magtagumpay sa kabila ng kahirapan at pangmamaliit. Layunin ng pinakabagong mensahe ni Pacquiao na baguhin ang pananaw sa uri ng pamumuno na nararapat po sa ating bansa. Pinapakilala niya umano ang isang uri ng politika na nakaugat hindi sa pinagmulan o pagiging perpekto, kundi sa kababaang loob, pag-unlad at puso. Sa naturang video naman ay pinakita ni Pacquiao ang kanyang mga pagkukulang. Pinapakita niya na higit na mahalaga sa mga kredensyal ay ang dedikasyon, ang araw-araw na pagsisikap na matuto, maglingkod at makapaghatid ng resulta. Sa pag-angkin ng terminong bobo at pagbibigay ng bagong kahulugan nito, hinahamon niya ang maling kultura sa politikang Pilipino at pinaninindigan ang dignidad ng karaniwang tao. Nais din ipaabot ni Pacquiao ang kanyang kwento sa mga Pilipino na ang batang kalye na umangat sa kahirapan, naabot ang kasikatan pero kailanman nakalimot sa kanyang pinagmulan o hindi nakalimot sa kanyang pinagmulan. Ang acronym na BOBO ay isang pahayag ng prinsipyo na sa likod ng boxing ay isang taong hindi naghahangad ng kapangyarihan kundi obsessed na bigyang oportunidad ang mga taong mahihirap. Mula sa mga proyektong pabahay hanggang sa mga scholarships, edukasyon at medical missions, pinapakita ng kanyang track record ang tuloy-tuloy na pagsisikap na magbibigay pabalik sa komunidad. Naniniwala pa si Pacquiao na ang kanyang tapat na pag-amin sa mga kahinaan ay nagpapakita ng kanyang pagiging totoo at nagpapalakas sa tiwala ng mga botanteng Pilipino. At syempre, yun sa ating mga kapaborito ha. Kaya sa darating po na May 12, 2025, ay mag-isip po tayo maigi mga kapaborito. No? Kung sino-sino po yung ating mga iboboto. No? Importante po yun. At syempre, no, huwag niyong kakalimutan ha, yung ating mga balota. No? Sa likod po niyan ay nandoon po yung ating mga party list. Huwag niyong kalimutan mga kapaborito, yung number 123, API Party List, Abante, Pangasinan, Ilocano. Syempre, yan po ay pinamumunuan ng ating first nominee, ang kagalang-galang na former Pangasinan Governor and Congressman Amado T. Espina Jr. At ang ating second nominee naman ay walang iba kundi si Lawak Vice Mayor Attorney Nelson Valdez Gayo. Magandang hapon po sa inyo. At syempre magandang hapon din sa ating comebacking mayor ng Bayan ng Bugalyon,
ang nag-umpisa ng mga innovations dyan po sa bayan ng Bugalyon tulad ng e-training center, no, at iba't iba pa mga programa para sa ating kabataan at iba't ibang sektor ng mga magsasaka, kababaihan at senior citizens. No? Hi, hello kay Mayor Jomel Anthony Espino at sa inyong grupo. Ganon din kay former board member at tumatakbong mayor ng Bautista, si Mayor Jerome Vic Espino. Good afternoon. At syempre magandang hapon din kay Governor Amado Pogi Espino na tumatakbo ulit na gobernador ng ating Pangasinan, lalawigang Pangasinan. Dahil po sa bayan ng Kalasyaw, huwag niyo rin kakalimutan, syempre, number 1, Manny De Vera, The Twin, number 2, Nestor Apales Gabrilio, at good afternoon din kay Engineer Arthur Gaspar, at syempre ang high five ng Barangay Kesban, dating kapitan si Councilor Jove Loresco, at syempre si Councilor Haverdani Das Messina, at ang ating 2-term SK Chairman sa bayan ng Kalasyaw sa may Barangay Nalsyan, ang bumabalik na Councilor na si Councilor Mike Sison, at syempre ang atin pong Chairman ng Appropriations, napakagaling din ito, number 13, Ardison Bauzon Soriano, at syempre ang nagtataguyod ng sektor ng mga senior citizens dyan po sa Sangguniang Bayan ng Kalasyaw, number 14, Elias Sison Villanueva, at si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, at ang ating presumptive Mayor Patrick Agustin Carama. Walang kalaban si Councilor Patrick Agustin Karamat, kaya tinatawag natin siyang presumptive mayor. Siyempre magandang hapon din kay Mapandan Mayor Carl Christian Vega. Magandang hapon din sa mga staff. Hi, hello. Mga kapaborito, yung pong mga kodigo ninyo, i-ready nyo na po, para po hindi kayo mahirapan. Huwag niyong kakalimutan, bawal po sa party list ang dalawa ang isi-shade nyo. Isa lamang po ang inyong pipiliin. At tingnan nyo kagad doon yung number 123. Madaling tandaan. Party list. Diba? At syempre, wag lampas-lampas o kaya wag kalahati. Yung pag-shade po ninyo, kompletuhin maigi. At kung may mga napansin po kayong irregularidad, agad po ninyong ipagbigay alam yan sa ating mga BEIs, yung ating mga nagsasagawa ng election process dyan, yung Board of Election Inspectors. At syempre, bawal pong magkopyahan ng inyong binoboto, bawal nyong ipakita po yung mga resibo, baka mamaya ipasilip nyo doon sa mga bintana. Na-try nyo ba gayam yung automated election? May resibo yan yan Huwag nyong dadalhin yun, huwag nyong pipicturan yun, bawal picturan yung resibo. At syempre dun sa ating mga minamahal na kapaborito na gusto maghanap buhay, bawal po magbenta doon po sa loob ng premises ng voting precincts, at maging yung mga pangangampanya, bawal na po yan. Kaya mamili po tayo maigi ng ating mga kandidato para tuloy-tuloy ang pag-asenso ng ating pong bayan. Oras natin 5:57 in the afternoon. Babalik po tayo sa May 12 para po naman sa ating special coverage ng DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang Bantay Halalan 2025. Ako po ang inyong public servant sa radyo, Jonathan Rosario Ortega. Ito po ang programang Aligwas Pangasinan Ilocano, nagsasabing maraming salamat, magandang gabi at happy weekend, kapaborito.